Hello po. Hello ma'am, nandito na po ako sa pin location po. Tanong niyo po yung Jojo Store. Jojo Store? Labas ng half court. Yung may ice cream sa labas. Jojo Store. Sir, Jojo Store? Ano kay Jojo? Ayun. Ayun dyan po si Jojo. Lalamove po. Sige. Okay na, sir. Okay, Diyan na ma'am. lang. Sige po. Okay. Okay po. Anong pangalan nila, sir? Jojo? Sir Jojo? Sir? Sa YouTube. Oo, sir. Guys, magandang gabi. First booking guys from Valenzuela to San Juan, 135 pesos ang babayaran. Ang travel time nito is 30 minutes, 12 kilometers. Ang item guys, kawali. So weird. Meron tayong kawali. Malinis naman. Siguro yung makausap ko, cook yun, cook. Nung oras na, alas 6 pasado na. Mag-alas 7 na yata. Tanga talaga. Late na ako lumabas, dapat 5 o'clock ako lalabas eh. Hinintay ko pa yung anak ko umuwi. Sinundo ko pa kasi bago ako bumiyahe. Pala, bago lahat, gusto ko lang pong magpasalamat sa lahat ng sumusuporta at nagsusubaybay sa atin. Gusto ko lang magpasalamat dun sa mga tao nagla-like, nagse-share at nagko-comment sa video natin. At syempre sa lahat ng nagsasubscribe, maraming salamat po. Boss natin, si Boss RG Francisco ng Mat Motoworks. Syempre yung walang sawang tumutulong sa atin, si Val Fernando. Kung saan galing yung mga stickers na pinamimigay natin. Aray ko. At syempre kay Boss John ng Compact Towing Services, Sergeant Rivera o Araneta. Boundary na to guys, Quezon City at Caloocan. Ayan, dire-diretso na natin to hanggang sa Santa Mesa. Lalamove, pare. Magbalas? Oo. Ang pangalan nyo, sir? Magkait. Ako? Ryan. Sir, wala kayong barya, sir. Wala akong banukli eh. Pwede na! 121 lang. Okay na to, sir. Teka lang, sir. May abot lang ako. YouTube, Facebook. DeckTv. Wala kayo babatiin? Shoutout kay Dang. Okay. Sir, thank you ah. Salamat ha. Okay. Na-complete ko rin yung first booking ko from Valenzuela to San Juan. Yung kawali. So weird. Meron tayong kawali. Shoutout daw kay Ma'am Dang. Guys, second booking from San Juan to Malabon. Ikaw lang daw ipapadala ni Madam. 100 to yung fare. Ang travel time natin guys is 32 minutes. 12 kilometers. Layo rin ah. Oo, ako yun ma'am. Kasi kanina kuya, nag-book ako. Opo. Kasi alas dito eh. Ano nangyari ma'am? Ano siya, tawag dito. Gusto isuot. Kapatid. Ingat kuya. Ma'am, sobra to. Okay na po Ay, yan. sukli ako kayo ma'am. Wow naman. Wow.
Hindi po, okay. Hindi, ibang sukli to. Ano po? Ano po ito? Sa inyo po ito? Oh, hindi ka papa-shoutout, ma'am? Hindi ko magbabate. Lalapan ng ano, ng... Ma'am, okay lang tayo. Lalabas ko sa YouTube, ah. Ano po? Ito. Kayo. Okay lang? Sige, ma'am. Sir. Sir, oh. Anong pangalan niyo, sir? Bernard. Sir, okay lang, ha? Labas ko sa YouTube, ha? Ang hirap, eh. Sir, tuloy na po ako. Ma'am, thank you po. From Santa Mesa, Tumalabon, 102. Binigyan ako 120. Thank you, ma'am. Shoutout po sa inyo, ma'am and sir. Sana certain kayo sa binigay ko sticker. Hello? Hello? Ma'am, kalalagpas ko lang ng bahay nila, Kat. Diretso lang, ma'am. Waiting shed. Teka, ma'am, haba ng paradaan ng tricycle dito. Teka lang, ma'am, nahanap ko yung waiting shed. Yung waiting shed, ma'am, nasa kaliwa. Tapos, ma'am, andito na po ako, ma'am. Magkano ba bayaran dyan? 102,000. 1,000. Bayad na ho to. Ha? Bayad na ho. Bayad na? Kayo, ma'am, baka bibigyan niyo akong tip. Kapal na mukha mo! Tumatanggap akong buo, ma'am. Tama na pangalan niyo? Pwede ko kayo sama sa video? Video? Para... Sa YouTube? Sige, ma'am. Kung sakali, ma'am, ha, sama ko kayo, ha. Sige. Thank you. Salamat. Okay kayo, thank you. O bakit? Bakit? Ito, liga, dali. Guys, si paring Yeyey. Kaway ka naman. Laro lang kasi, no? Hindi na makawala, oh. Idikit mo ko sa motor. Ito, naninilaw ka na, brad, ah. Ha? Guys, nakakuha ako ng booking pagkatapos kong kumain ng lugaw. From Caloocan to Project 6, Quezon City. Nakausap ko si Sir, vape daw na disposable. Maliit lang daw. Hello po. Hello po. Hi ma'am, sa... Dito po ako sa harapan niyo.
Harap. Ay, kayo ba yung naka-blue, ma'am? Opo. Ay, ma'am. Aray ko. Tanga talaga. Yung vape po. Ay, ma'am, teka. Ma'am, may bibigay lang ako. May bibigay lang po ako. Ano pong pangalan niyo, ma'am? Ma'am, okay lang ba may isama ko kayo sa video? Pwede ko kayo isama sa video? Ano pong video? Dito. Ano pong gagawin? Ay, hi! Thank you, kuya. Sige po. Ma'am, thank you pa, ma. Okay po. Nice. Item drop. Disposable vape from Caloocan to Project 6. 99 pesos ang bayad. Ang babayaran, 100 pesos yung binigay ni ma'am. Okay na. Yun na ako, Chip. Ay, may bibigay pala ako. Ang pangalan niya, Chip? YouTube, Facebook, ah. Ingat, ah. Ingat. Ano, okay lang? Sama ko kayo sa video ko? Oo. Okay lang? Walang shoutout? Shoutout na lang sa mga kapwa nating riders. Yun. Sige, Chip. Ingat. Salamat. Ingat din. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. On we'll go, finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon.